Kabugsit, nandito tayo sa barko ha. O ito. Magpahinga naman na tayo. Ayan o, sa barko. Ayan si Migo Supot. Good morning Migo Supot. Ano na ngayon? August 9. Ito. O. Ito ang pagbukas Migo. Tatanggalin mo to. Ayan o. Tapos pipihitin mo muna ito. Pihitin mo to. Kaya nang lalakyan. Bago tulak mo pataas. Ganyan. O yan. Ganyan ha. Ito muna. Ito muna unahin pagtulak. Yan. Yan o. Sabay. Tulak mo na ito buulon. Pataas. Tulak nyo. Yan. Ganyan. Agad ka. Agad tayo. Ganyan ha. Ganyan mo. Yan na. O. Yan na. Pataas na yan o. O yan na. Lulusot tayo ngayon dito. Okay na si Migo. Masam pa. Ito unan ha. Oo. Doon na mo itong unan. O. Doon ka muna. Distansya ka. Ayan na, parang ba yan ba? O. Magdala tayong basahan. Pamunas. Ganyan pagkakat ha. Buksa tayo ha. Tungtong sa upuan. Panoorin nyo. Yung kita buo-buo pati pa. Ayan o. Tapos na. Ayan o. Excuse me. Ganyan ha. Kunin ko po tubig O ko. yan. Sige, sige. Ito. Sige. Ayan, buksit. Pagkakat o. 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 Ito na tayo. Ngayon, sisupot naman ang akyat. Sisupot naman ang akyat o. Okay. Akyat. Oh. Oh, yan na. Bukas na yan, oh. Mamaya, pagka nandito na sa taas, isarado natin yan para hindi makapagpas hangin. Yan, oh. May unan ako. Oh, yan. Oh, malinis yung bubong, oh. Sineteng. Oh. Oh, ayan mga baso. Oh. So, isarog. Ayan lang, sumot agad na. Malinis ah. Oh, malinis yan. Kunti lang dumi yan, oh. Mahangin. Mahangin, pagdating. Mahangin, oh. Ayan lang, pagdating. At isarado mo namin ko. Para di tayo lulusot dyan pagka habang nakahiga. O, yan. Ganyan lang o. Pagsiting o. Sabay dito naman tayo magpunas. Kasi dito tayo magpisto. Malinis pa nga o. Pero punasan pa rin natin. Kasi may konting dumi pa ito. Para di madumihan natin damit. Yan o. Aha. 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 Oh. Haha. Aha. Oh, dyan lang kayo sa taas ha. Mga amiga. Oh, yan o. Ano kasi? Video. Mahirap dyan. Video. Kasi paumbok ang buong. Doon, wala pa doon. Sa likod doon, sa likod doon. Wala pa sa likod doon. Oh, nakiga na sa poto. Bumalag pa ka lang para di ka mahulog. Kasi, tanga dito kami sa gilid, bawat gilid. Baka mahulog eh. Baka biglang lakas ang alon eh. Gigiwang-giwang ka eh. Haha. Pag dito na tayo. Oh. Unan. Oh. Ganda ng unan ko, Migo Pugsit. Wala bang mag-sponsor ng unan dyan, ha? Ha? Oh, di ba?
Okay, sir, right? Higaan na natin. Lakas ng hangin, pusling. Nung nakaraan nga, piniginaw na ako sa taas eh. Pero tinitiis ko lang. Kasi wala na, marami na ito daong eh. Dito kasi sa Matnog ko pusin. Ang daong nito, pinaka, 2 oras. Kaya, sa isang oras, makatulog ka, okay na yan. Doon sa Ilongos, Dubai, 3 oras. Okay na. Umpisa na natin. Malakas pa naman humilig si Supot. Malakas humilig yan. Pati lumot, tumihilig. O, Bigugsit, babay na. Hindi pala ako nakasuot ng ano ah. Attire? Hindi. Hindi ako nakasuot ng attire. Yung pambayot. Hindi mo nakasuot? Hindi. Ang sunod, yung nakasuot ko doon sa Ilongos. Yes. Yan ang suot ko sa Ilongos. Rinig? Babay, kasi babay. Umpisa natin ang tulog. Ah! No. Lapel. Ayan, si Migo. Oo. Pag nahulog, sa baba ang bagsak. Tulog-tulugan na yan. Huwag sinirig! Ah! Bugsit! Umpisahin na natin tulog. Tara, Bugsit. Malit ang barko. Sama nakakita dito. Bugsit oh. Sama ang hangin, Bugsit. Okay, Supot. Dagat oh. Kaya ng barko. Alas agad, alas 6. Alas 6 20 na ngayon. Alas 6, 25 na. Baka puno sa barko, alas agad. Kasi tulog na tayo, tulog na. Ay. Lakas ng hangin. Ah. Malaki na regalo nito sa gitna. Sa gitna ng karagatan, patawid na Halid, Samar. Galing Bicol Matnog. At oras, quarter to 7 ng umaga. Agosto 9, 2019. Ayan, tulong rin sa Bicol. Malakas na halin, malamig. Kasi malakas ang alon. Palagi na lang ng alon, Musling. Ramdam na sa barko, pero kaya-kaya. Kaya-kaya ni Santa Clara, Melvin. Sa taon sa barko dyan, oh. Oh. Baliwala lang sa malaking barko. Baliwala lang yung alon, no? Pero hindi pa ganong kalakihan na barko yan.
baliwala ka sa kanya, oh. Hindi mo lang tumiyo ako. Tayo, iwag na tayo eh. Yan yung batog, oh. Batog yan. Punta tayo ng alin, oh. Sabi lang eh. Lakas na alin. Tumewag yung sa barko. Baliwala lang. Ayun, dito kayo. Oh. Lakas na akin, puste ko. Oh. Ah! Ah! Kasarap ang aking lulas. Sa bubong, oh. Oh. Hindi mo yun na. Kawas. Tayo sa bubong. Taas. Saan matulog na supot? Ako, di pa nakatulog. Okay. Lakas mo lang akin, malamig. Malamig ito, puste, malamig. Lakas mo akin. Wala. Wala yung sa baba. Kasi sobrang lakas nga eh. Tumataas yung kaya tubig sa taas. Medyo malaki na ng alon eh. Tatalsik ka na ako ng tubig. Balawon agad. At malakas ng hangin. Malamig na ang pusta eh. Baba tayo, baba. Naglinis yung migo ko, konduktor oh. Naglinis sa bus dito sa barko. Ayan oh. Yan natin mga basura. Ako naman ay matutulog muna dito sa kwarto. Sa higaan namin dito sa Baisigan. Dito ang aming higaan. Lumipat ako sa baba kaya malakas ng hangin sa taas. Ano? Tatalsik ka ng tubig minsan na talsik yung tubig sa taas. Kaya lipat ako sa baba. At si Supot, nandun, ewan pa sa taas kaya gustong-gusto niya yung malamig. Bumisi na din. Oh, good morning. Shout out sa inyong lahat, mga amiga-amigo.
Dahil sa Bigawas, sakay na kayo. Sa Bigawas, Ipito Inart. Sa Bicol Magayon, sakay na kayo.